Hello po, kape-kape po tayong lahat. Twenty-three watching. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat na nandito po ngayon. Live po tayo ngayong gabi. Minda Palaw, shout out po Ma'am Minda Palaw. Norma naimbag nga rabiim kapsat kaagapay. Naimbag nga rabi yung matmanang. Nakapag-live po tayo ngayon. Good evening po, Bibian Vibes. Oh, hello po, Tita Bibian Vibes. Good evening din po sa inyo. Robilyn Mista, hello po, good evening po. Robilyn Mista. Good evening din po, Tita Robilyn. Good evening, Sir Agapay. Anong good news natin tonight, Tamsaktan, Kate Nebres? Kahapon po yata ay dinala po ni Jomar, Ian si pinasyal po nila si Rena dahil nabuburing daw po. Yun po ang sabi po ni Kalingap Ian kay Tita M nung tumawag po siya. Good evening. Good evening, Sir Kagapay. Anong good news po natin tonight, Tamsakdan? Kate Nebres. Naimbag nga rabiim, Char Cordillerans. Naimbag nga rabiim yung metmanang dita Pinas. Pa-shoutout man kabsat from Macau pero taga-Tayog, Pangasinan kabsat. Shoutout po kay Tita Iba Ramos ng Macau at sa kanyang family doon po sa Pangasinan. Good evening po, Kaagapay. Musta na kayo? Rosmi Ahmad. Ay okay lang naman po, nakapag-live po ulit tayo. Kapi-kapi muna tayo. Hello kabayan, naimbag malim modita Saudi, Criselda Busqueno. Malim na ba? Malim. Naimbagmat nga malim yo dita manang Rosmi Ahmad. Shout out from Pangasinan, Prida Alano. Shout out po Ma'am Prida Alano sa Pangasinan. Evelyn Piña, good evening. Anong update kay Rina? Malalaman po natin mamaya pag tumawag po si Tita M kasi siya po yung may contact po kay Roda at nakakausap po niya si Rena po. Naimbag nga rabiim Kaagapay, kastamag kanyam Tita Linda, naimbag nga rabiim Pila Sambat, shout out po sa inyo po. Good evening Kaagapay, shout out GCG Founder M.
and co-founder Kati Stella Ayuso. Nandito pala si Tita Stella. Shoutout po Tita Stella. Naka-join po kayo. Ay nakadalaw po kayo. Pili Sambat. Shoutout po Ma'am Pili Sambat. Good evening kagapay, shoutout. Naulit. Arlene Panel. Nagpa-check up pa si Rina sa Naga. Online po yata Tita Arlene. Hello, magandang gabi po watching Macau. Alicia Pidereso. Shoutout po Ma'am Alicia Pidereso. Magandang gabi kagapay. Pili Sambat. Magandang gabi din po. Pili Sambat. Musta na si Rina? Yun, maganda pa rin. Tamsakdan. Pili Sambat. Ay, 89 million views, 31 tamsakdan. Halos kalahati po Good evening Sir Pogi, malabo po kamoy. Malabo po ba? Wait lang po. Maliwanag naman po dito yung cam ko. Laptop po kasi gamit ko. Ginny Orsoa. Shoutout po Ma'am Ginny Orsoa. Robbie Reyes. Shoutout po. Yes, tamsakdan. Robelin Mista. Salamat po. Hello kaagapay. Melodina Kenya. Shoutout po Ma'am Melodina Kanya. Istinili Cansino. Good evening kaagapay. Good evening po. Good evening din po Tita Istinili. Hello po from Mindanao, Pagadian. Leticia Sopeter. Shoutout po Ma'am Leticia Sopeter. Char Cordillerans. Wala na po ba kayo pa-feeding? Yung pa-feeding po, pinaplano pa lang po ng Japan Charity Groups. Baka itong September din po, ngayong buwan, mayroon po yan. Kasi yun nga po, pinaplano pa lang ni Tita M. Crisilda Buscano, wala bang upload ading kay Rina? I really miss her. Meron daw pong abangan na upload. Yun ay hindi ko pa naitanong kung ano po yun kay Tita M kung meron nga po ba. Mercy Toledo, tamsakdan kaagapi mo. God bless. Watching from Singapore. Mercy Toledo. Shout out po Ma'am Mercy Toledo. Salamat po ulit at nakadalo po kayo sa aking live. Good evening kagapay. Kagabi pa kami. Maria Cherry Antonio. Anong kagabi po kayo, Tita? Kagabi pa kayo nag-aantay? LB Tomas, naimbag nga ni Rob Kinka kagapay. Kumusta po na si Rina? Kumusta na po si Rina? LB Tomas. Ay sabi naman po ni Tita M sa akin kanina okay lang naman daw po si Rina. Kasi nakausap niya kanina tanghali daw. Mariam Kudarat, hi, hello po Kuya Kagapay, patamsakdan. Good evening po. Kumusta na po kayo? Buti naman nakaabot ako sa live mo. Kumusta na po ang prinsesa natin? Anong balita na sa kanila? Mariam Kudarat. Ay saktong-sakto lang naman po yung pagpunta nyo rito kakasimula ko lamang po.
Kahapon po pinasyal po si Rina. Tatlo po sila si Kalingap Ian, saka si Jomar. Kumusta ka agapay? Ingat. Flor Sabino, okay lang naman po Ma'am Flor. Kayo po, kumusta rin po? Erlinda Bautista, sila Joy na ba at Jomar ang magtandem ngayon? Magandang gabi kaagapay. Magandang gabi din po. Ay wala pa pong linaw kung magtatandem po yung dalawa, sila Joy at Jomar. Kasi yun po yung nalaman ko sa Japan na wala pa pong kasiguraduhan. Solita Bautista, good evening po kagapay. Kumusta na ang ating Princess Rina? Anong balita po sa kanya? Ayos lang naman po si Rina. Nelda Calunod, good evening sir, watching from Dumaguete. Naimbag. Magandang gabi po sa inyo dyan, Tita Nelda Calunod sa Dumaguete. Tamsakdan Alicia Pidereso, salamat po. Sana wag pumayag si Jomar na itandem kay Joy, di ba? Si Joy ay love team ni David. Parang hindi po nag-click po yata si David tsaka si Joy. Good evening sir, Pogi, balita sa dalaga natin at musta ka rin Mr. Pogi? Sally Alegria. Okay lang po Tita Sally Alegria. Yun nga po, sabi ko nga po kanina ay kahapon po ay pinasyal po si Renas. Umuwi ka na, hindi na ako galit, hindi kita bata. Si Yan Mix TV. Anong sinasabi mo, best friend? Umuwi ka na, hindi na ako galit, hindi kita bata. Ano ibig mo sabihin, best friend? Maliwanag po naman sir kagapay ang live mo. Shout out sa 92 million views, Minda Palaw. Salamat po. Maliwanag na po ba? Pero mamaya didilim na to kasi yung binuksan ko po yung bintana. So yun po yung nagkakano po yung liwanag dito sa bintana. Good evening. Good evening din po Rosemary Alcantara. Hello po kagapay, Tamsakdan Lol Fine. Salamat po. Shout out sa lahat na makarina, Sian Mix TV. Best friend, anong oras ka magla-live para isang oras lang din ako mag-live? Para aakyat ako sa live mo mamaya. Eden of Kalinga, good evening po sa lahat na Rina. Pansa na di tayo magbago pa suporta po kay Bibi Rina natin. Ay syempre hindi po tayo magsasawa at di po tayo bibitaw. Evelyn Lorela, good evening sir Gapay. Good evening din po Mang Evelyn Lorela. 143 million views and 56 tamsakdan. Daming nakikipagmarites din Kape po tayo ulit. Gina Katang-Katang, sana all coffee. Opo, tuwing tuwing hapon po dito nagkakape po kami. Good evening po, Marjon Loroso. Good evening din po, Marjon Loroso. Ila Signal Ilay. Sa lahat Mayora, shout out. Shout out po kagapay mo watching from Singapore, Mercy Toledo. Shout out po Ma'am Mercy Toledo sa Singapore. Gandang gabi kagapay, thumbs up, down, yet master. Good evening kagapay, kala ko kagabi yung live mo, Emily Choson. Kahapon po tinamad po ako, pagod, kaya hindi po ako nakapag-live. Pasensya na po sa mga nag-aabang. Charcoal
Lerans, tamsaktan, makeover ni Joy, unang na-vlog ni Kalinga Prab. Nakita ko sa thumbnail niya, siya na naman ni Kalingap David. Good evening po, tamsaktan, Erlen Hiradora. Good evening din po, Tita Erlen. Tamsakdan, kaagapay, Emily Choson. Emilia Pugoy, good evening sir, kumusta na po si Rina? Yun po ay okay lang naman po si Bibi Rina po natin. Family Rome is watching from Santa Barbara, Iloilo City. Shout out po Family Rome sa Santa Barbara, Iloilo City. Shout out po dyan at magandang gabi po. Hello Sir Idol, good evening po, Marilyn Cloma. Good evening din po, Tita Marilyn Cloma. Salamat po at naka-attend po kayo sa aking live. Princess Lynn Pasmagan, good evening kaagapay. Silent viewer nyo ako at laging nakasubaybay sa live nyo. Kumusta na si Bibi Rino natin. Princess Lynn Pasmagan. Ay okay lang naman po si Tita si Rina. Kasi nakausap po ni Tita MC Rina si Roda at saka si Rina, ayos lang naman daw po sila. Hello Sir Idol, good evening po, Marilyn Cloma. Sally Alegria, LT ni Joy, si David Vlog. Robelin Sadsad, good evening Sir, kaagapin mo, musta na si Bibi Rina natin, musta na ang poging idol ko. Robelin Sadsad, ayos lang naman po. Shout out po Mayora, Solita Bautista. Magandang gabi po kaagapay. Sobrang po nagustuhan ko ang pag-live mo. Naintindihan ko lahat ang sinasabi mo, hindi masakit sa ulo o sa mata kasi nakapirmi kayo sa upuan. Ingat po kayo palagi. Ay salamat po, kala ko nahihilo po kayo sa sa kinaupuan ko. Edit hanapin. Hi po kaagapay. Hello din po Ma'am Chona Igano. Musta po kayo? Ina musta sa love team si Joy at David dahil gusto ni David si Joy. Kaya pag inilove team si Joy kay Jomar, isa si David ang masasaktan. Hindi lang naman po si David ang masasaktan kung si Jomar po ay naging kalab team po ni Joy. Marami pa pong makarinas ang masasaktan po dyan. Len Antipulo, hi po, watching from Cagayan de Oro City. Magandang gabi po, Ma'am Len Alipunto. At shout out po sa iyo. Si Yan Mix TV, sabi mo umuwi ka na, hindi na ako galit pero hindi kita bati. Bati pala yun, kala ko bata kasi sinabi mo kanina eh. Hayaan mo, malapit na ako uwi. Evelyn Peña, sana ligawan mo si Ate Roda kung wala kang GF. May na po si Roda po, si Kuya Jello Mags. Crisel Labuscano, maliwanag naman kasing liwanag ng mukha mo, kaagapay. Kasing liwanag po ba? Si Yan Mix TV, alas 10. Okay. Isang oras lang po tayo mag-live dahil magla-live daw po si best friend. LB Tomas, wala pa naman pinangungunahan kasi nila ang sabi nila Rosan daw. Hindi po naman maintindihan, dami tuloy ang nag-unsub kay Jomar. Kawawa naman si Jomar. Oo nga po. Ang dami pong nag-unsub kay Jomar. Kasi wala pa naman daw kasiguraduhan kung maglalab din po si Joy tsaka si Jomar. Si Yan Mix TV, grabe ka BFF, maghigop ng kape abot sa kabilang barangay. Grabe. Robelin Sadsad, shout out po Mayora, mag best friend
pala kayo ni Mayora. Ay, opo, mag-best friend po talaga kami ni Mayora. Lalo pag nakakyat ako sa live niya, laging pinapawisan po yun pag nandun po ako. Aster Sampang. Hello po. Hello din po, Aster Sampang. Magandang gabi po. Shout out. Rosemary Tolentino. Hello, kagapay. Martes po ba tayo more? Haha. Rosemary Tolentino. Marites po talaga. LC Garpao. Shout out, kagapay. Ganda talaga ni Rina. Walang tatalo sa mga nalingap, hilig sa magaganda at mga bata. Sama priority si Rina. Si Mim, lagi si may sakit forever rin na lang tayo kasi Sira Kaagapay. Shout out South Cotabato. Shout out po Ma'am LC. Dapat di na gumawa si Rab ng love team para wala ng gulo. Ina Mustasa. Ay, hindi po natin masisisi po si Kalingap Rab kung yun po ay kaniyang kagustuhan. Merlin Telmo, magandang gabi na po. God bless from watching Riyadh. Merlin Telmo. Hapon pa lamang po, Ma'am Merlin Telmo, alas 4:37 pa lang. Good evening po, GLR. Good evening din po, GLR. Arlene Panel, balik na kayo kay Jomar iyon mga nag-unsub. Oo nga naman, balik na po kayo kay Jomar sa mga nag-unsub. Pag nakipag-love team po kay Joy, siyempre alam nyo na po yung inyong gagawin. Pero ngayon, wala pa naman kasiguraduhan na ilalove team po nila si Jomar kay Joy. Kaya wag po sana kayong mag-unsub. Shout out Mayura, Emily Choson, Benlor, give F po. Musta na po si Rina? Kulay po ba at tuloy po ba i-vlog si Rina Gulod, Kalatagan, Batangas? Sabi po may abangan daw pong vlog po. Sabi po doon sa Japan. Juliet Ticker, Tamsaktan watching from Illinois, USA. Shout out po Ma'am Juliet Ticker. Salamat po sa inyong pagdalo sa aking live. At shout out po sa inyo. 206 million views, 79 tamsak. Ang dami pong hindi nakatamsak. Good evening po. Shout out from Cebu, Buni Manera. Shout out po Ma'am Buni. Lily Roa, si Jomar wala pong love team kasi di pa siya handa sa basher. At sabi ni Jomar kung mag-love siyahin. Lily Roas, ang sarap ng kape mo, kagapay mo. I love coffee. Mercy Toledo. Salamat po. Shout out po sis, kaagapay mo. Mods na sa hali. Shout out po Ma'am Mods na sa hali po. Magandang gabi, kaagapay. Bumalik na kayo kay Jomar. Dolores Galvez. Oo nga po, bumalik na daw po kayo kay Jomar sa mga nag-unsub. Flowers for Ma'am M. Maria Cherry Antonio. Wow. Iwan ko kung nanonood po ngayon si Tita M ngayon kasi sabi po niya mag-live daw po ako . Prissy de la Cruz, maganda gabi po, kaagapay. Ang gwapo pala. Ang alin po ang gwapo. Gandang gabi po, kaagapay. Tamsaktan, kumusta ang baby girl watching from Iloilo City? Nimia Bantilo Adorador. Ay, ayos lang naman po si Baby Reyna po. GLR, mag-event ba talaga? Kung sa Japan po ay mayroon pong event po pero hindi muna daw babanggitin.
Hoy, wag kang ganyan, may asawa si Jilo Max, bawiin mo sinabi mo. Eh kung sa ano lang naman po, love team lang naman po, wala naman pong ano. Kahit may asawa po si Jilo Max, kung kasiyahan lang naman po ng mga viewers, ganyan. Nona PD Pablo, good evening kaagapay mo. Good evening din po, Nona PD Pablo. Shout out po sa iyo. Good evening po, Kuya Kaagapay. Kumusta na po kayo? Mag-ingat po kayo palagi. God bless you. Black Bear. Salamat Black Bear at ingat din ikaw. Huwag niyo i-unsub si Jomar, mabait pa ang subscribers. Evelyn Piña. Joanna Salas. Shoutout Joanna Salas. Good evening Kagapay, nakaabot din ako. Rose Cross. Ay saktong-sakto lang naman po Rose Cross. Nasa ano lang naman po tayo ngayon. 20 minutes pa lang. Nag-live si Jello Max, umalis ako doon kasi nakita kita live. Kaya lumipat ako, Emily Choson. Bakit po kayo nag-live? Bakit po kayo umalis po doon? Mariam Kudarat, kaya sana wag niya hayaan na magalit sa kanya ang lahat na kararinatics, Kuya Kaagapay. Ang linaw mo panoorin kasi ang tahimik ka, naka-stay ka sa inupuan mo, ang pogi mo. Pogi? Saan po? Naka-steady lang po talaga ako dito kahit medyo nangangawit na. Musta na po Kaagapay? Musta na po si Rina? Kailan po ba siya i-vlog? Gulod, Kalatagan, Batangas, Binlor. Yun nga po, mayroon daw po tayong aabangan kung totoo yung sinasabi po nilang i-vlog po nila. Mariam Kudarat, shout out po. Rose Cross gabi na po dito sa Pinas. Ay oo nga po, mga siguro alas 9 na po yata dyan pasado. Magandang gabi sa lahat ng andito, lalo na sa inyo Sir Kaagapay, Mili Valerio. Magandang gabi din po sa iyo Tita Merly. Joanna Salas, shout out po. Sir Kaagapay, kamukha mo si Ayon Perez, Kate Nebres. Hindi naman po. Bale, ako lang po siguro yung yung talampakan niya. Shout out po sa 200 million views and 96 tamsak done. Marami pa po ang hindi po nakatamsak. So, may nag-message po Good evening po Kaagapay. Silent viewers niyo po ako. Naku, wag nang mangarap na maging kuya ni Bonso si Jomar dahil pag ang boss ang nag-utos, wala na siyang magagawa. At balita namin, isa siya sa admin ng Edrica Merlita Barsolaso. Saan niyo po nalaman Tita Merlita na admin po si Jomar? Charcoal din Ran. Sabi ni Jomar sa live niya nung Sabado kung totally gumaling si Rina at example i-love team sa kanya is so very happy. Ibig sabihin parang hinihintay ang pagaling ni Rina. Inusgahan agad si Jomar. Tama po yan Tita Char. Kung pwede ko nga lang sabihin yung nalalaman ko Pero agree po talaga ako sa yung sinabi po dyan. Chona Igano. Pay muna mga Karina, luto pa ako hapunan ng mga amo dito sa Oman. God bless to all. Crisilda Buscano. Sige po ma'am, sige po Tita Crisilda, magluto muna kayo. Unahin nyo muna ang inyong trabaho. At ingat din po kayo dyan. Dading Laos. Sabi ni Jomar, ayaw daw niya ang i-love team sa iba. Tama po. Good evening po Kaagapay. Basta na in shout out Sis Minda Palaw, Basbas Milbe. Friend ko ito sa mga Facebook si Ma'am Basbas Milbe.
Kaagapay si Miss Jihan na lang ligawan mo, founder ng Renatic, Frida Alano. Si Jihan? Hindi po. May ano po yun, may jowa po yun. Ay, may asawa po yata yun. Corazon Ventura, Sergio Marpala, admin ng Edrica, kaya ayaw na namin sa kanya. Katulad din pala siya na kung nanggagamit din. Sigurado po ba kayo na ano po si Jomar? Admin po siya. Itanong ko nga rin po mamaya. Lily Roas, ayaw pa daw niya magpa-love team kasi baka mabas daw siya. May nagtanong nga sa kanya, ayaw daw muna niyang sumagot. Wait lang po at ihanda po natin ang ating flashlight. Saglit lang po. Prepare ko lang po yung aking flashlight kasi dumidilim. Baka hindi nyo po makita ang aking kagwapuhan. Ayan. Nabuksan ko na po yung Buksan ko na po yung flashlight. Tuloy po natin ang pagbasa. Dalaga po si Miss Jihan Kaagapay, Alfreda Alano. Dalaga po ba siya? Nakatali na po ako eh. 219 million views and 107 thumbs up done. Wow, madami po tayo Friend mo si Jello Max at Ate Roda at asawa ni Jello Max, Ina Mostasa. Ganun po ba? Hello po, Kaagapay mo. Kamusta si Princess Rina natin? Mega love shoutout and thumbs up done. Perly Fernandez. Wait lang po, sarap po natin yung bintana. Shout out Lakay, good PM. Jackie Molina. Shout out Met Bakit, Jackie Molina. Good evening, sir. God bless and more please to come. Jomrin forever watching from Malaysia. Gloria Diso. Shout out po Ma'am Gloria Diso sa yung kinaroroonan sa Malaysia. Jackie Molina. Shout out po. Kagapay sa akin ang paggaling ni Rina at makatapos ng pag-aaral, dapat huwag na nila isip yun, bata pa si Rina. Paggaling na lang at manalangin kay Lord ng lubusan na gumaling Rina. At okay, thank you, God bless you. Blackbear. Ay opo, pagdasal po natin si Rina na gumaling po siya. Patamsak po, idol. Jackie Molina. Salamat, Jackie Molina. Ingat po kayo palagi, Kaagapay. Wow, pogi po talaga kayo, Benlor. Hindi po ako pogi. Nasaan na tayo?
Lily Rojas, kawawa naman si Jomar, mabait naman siya, wag naman natin husgahan. Tama po, wag po natin husgahan si Jomar kasi wala pa naman po kasiguraduhan. Dalaga. Mm. Yes, friend tayo sa FB Mr. Kaagapay. Basbas Milbe. Oo nga po, kasi kita ko yung pangalan nyo eh. Leslie Kiding Gala Burbano. Oo, sabi Jomar ka pag gumaling rin na partner, sabi Jomar sa live niya. Opo. Like 100 hosts, MMLSO, nasa harang pa, Tita Vlogs. Shout out po Tita Vlogs. Shout out po sa 228 million views and 115 thumbs done. Shout out po. Hello po, kaagapay po, magandang gabi sa lahat. Maria Baido, magandang gabi din po, Ma'am Maria Baido. Shout out po sa iyo. At shout out po sa mga taga-Japan charity groups na nandito po palagi, nakasubaybay sa atin. Solita Bautista, please so mga Adrenatics, huwag naman po kayo mag-unsub, hindi naman sure na mag-love team siya. Kawawa naman, mabait naman si Jomar. Ay opo, huwag po kayong mag-unsub kay Jomar kasi hindi pa naman po kayo sigurado na na ilalove team nga po si Jomar kay Joy. So sa mga nag-unsub ay bumalik po kayo kay kay Jomar. Kasi mabait po si Jomar kasi nakakausap ko din po minsan yon. Hindi totoo ang sinasabi mo tungkol kay Jomar na admin siya. Evelyn Piña. Itanong ko rin po sa Japan kung admin po si Jomar sa Edrica na sinasabi po niyo. Kasi alam ko hindi po eh. Kaya pala laging Edrica ang binabanggit niya, ang sama-sama pala niya, ayaw namin sa kanya, Corazon Ventura. Baka lang yung live, yung yung nag-reaction po sa Edrica. Eh siguro, siyempre, inangahan din po niya siguro si Ido tsaka si Erika. Kaya nakapag-react po si Jomar. Tita Vlogs, Dan Harang po host. Tita Vlogs, shout out po. Kung gumaling daw si mas pipiliin ni si Dading Laos. Kung gumaling daw si Rina, mas pipiliin ni si Rina kasi mahirap ang pinagdadaanan. Ay opo, antayin po natin na na gumaling po talaga si Rina. Malay po natin main love po si Jomar kay Rina, o di naman kaya si Rina po ang main love kay Jomar. Martes yun na admin si Jomar, di yun totoo. Emily Choson. Ay baka sabi-sabi lang po siguro na sinasabi niyong admin si Jomar sa Edrica. Hindi naman po siguro totoo yan. Rina lang ako, kaagapay forever, said lang tayo. Ay syempre, Rina lang po tayo at huwag po tayong bibitaw hanggang sa kanyang paggaling. Kasi meron po tayong yung kaabang-abang na inaabangan na mangyari po sa kanya kung mai-inlove ba siya kay Jomar. Malay po natin.
Oo, may picture silang dalawa magkuya. Hindi nyo po nakita ang lambing ni Bonso kay Jomar. Lily Rojas. Ay opo, si ano po talaga, si Rena, kahit ganyan po yung isip po niya ngayon, ay malambing po siya talaga. Tignan nyo nung kasama pa niya si Ido nung sila pa magkasama ay sobrang lambing naman po talaga ni Rena. Hello sir, kaagapay mo, musta na po ang bibirina natin watching from Kuwait po. Badria Pompo. Ay okay lang naman po si Princess Rena po, Ma'am Badria Pompo. Kit ni Bres natural po na pag-uusapan niya si Edrica kasi yun ang vlog ni Kalinga Prab. Grabe ka naman, masama agad, wala naman siyang ginawa na masama at natural po dahil kalingap sila, Ma'am Corazon. Yan na, niresbakan ka na Ma'am Corazon ni Kit ni Bres. Sabi ni Jomar, kapag gumaling Renas, siya pipiliin. Sabi Jomar sa live na niya, mabait Jomar from Ilocos Sorbigan. Leslie Kidding, Gala Burbano. Naimbag nga arabi nyo Tita Leslie. Perly Fernandez, Sir kagapay mo, Miga Love shoutout po, Founder Mel, Jumarin, ang 2-pounder Ma'am Cathy po, Tamsaktano. Shoutout po kay Tita M, tsaka si Tita Cathy, at sa lahat po ng member admin po ng Japan Charity Groups. Alam ko po na nanonood po kayo. Evangeline Glian, watching from Cagayan de Oro City. Shoutout po Ma'am Evangeline Glian. Ben Flor, Kuya, maibabalik po ba ang Edrin? Matagal ko na po sinusubaybayan. Tugulod, Kalatagan, Batangas, Ben Flor. Yung Edrin po, sa tingin ko po malabo na po yan. Wag na lang po natin isipin yung Edrin, Ma'am Ben Flor. Tumutok na lang po tayo kay Rina at saka sa kanyang kuya na si Jomar. LB Tomas, ay ako hindi nag-unsub kay Jomar kasi wala katotohanan pag nakita ko na totoo na may collab team, okay lang yan kasi tertiary lang yan. Oo nga po, pag nakita nyo pong may ibang collab team po si Jomar, sa kanyo gagawin yung pag-unsub kung gusto po ninyong mag-unsub. Kasi hawak nyo po yung cellphone nyo kung gusto nyo i-unsub Musta na po si Rina Ruby Doles Reyes? Okay lang naman po si Rina. Brad, may kamag-anak ka rito Kuya kagapasan po sa Japan si Tita M, Black Bear. Ay hindi ko po alam kung saan po si Tita M sa Japan. Basta alam ko na sa Japan po talaga to. Tita Vlogs, Nila Taroma, good evening kagapay, watching from Hong Kong, Tamsak Dan. Salamat po Ma'am Nila Taroma. Oo nga po, marami ang nag-unsub kay Jomar. Sumakit ulo ko, di kinaya utak ko, hehe, Gina Katang-Katang. Kaya nga po, sabi ko nga po sa mga nag-unsub po kay Jomar ay bumalik na po kayo kasi wala pa naman pong kasiguraduhan yung haka-haka na ilalabtim sa iba. Juliet Decker, nakita ko sa live ni Rob na si Edrica lang muna dahil ayaw niya ang away-away sa love team niya. Juliet Decker. Oo nga po, napanood ko nga din po yun, Tita Juliet. Evangeline Glian, shoutout po sa lahat ng viewers. Shoutout po Ma'am Evangeline at sa lahat po ng viewers na nandito po at 251 million views na po tayo at 124 tamsakdan. Halos kalahati po na hindi po nakatamsak. Good evening sir, kaagapay mo, musta ka na? Gina Ahmad, ay okay lang naman po Ma'am Tita Gina at shout out po sa iyo at buti po
dalo po kayo dito sa live ko. Annabel Panol. Hi po, hintayin ko ang paggaling ni Rina. Annabel Panol. Opo, antayin po natin yung paggaling po ni Rina kasi tuloy-tuloy naman po yung kanyang pagpapagamot dahil nandyan po ang Kalingap at saka yung Japan Charity na sila po yung nag-sponsor para kay Rina sa kanyang paggaling. Kaagapay reactor ba si Jomar ang alam scouter? Si Jomar po ay charity vlogger po si Jomar. Pero nung nag-ano po siya, sinubukan lang po niya siguro nag-reaction sa live po sa vlog po ni Kalinga Prab, si Erica at si Edo. Mabait si Jomar, wala naman sinasabi si Rab na magkakaroon ulit ng love team. Kung meron man si David at Joy, ang iba kasing viewers sinusgahan agad si Jomar. Kung ano lang na lang mga sinasabi, ikakasira ng tao. Jonalyn Golpo. Yun nga po, hindi naman po natin mahawakan yung pag-iisip ng isang tao kung ano po yung nakikita nila. Siyempre, i-open po nila yung kanilang opinion, yung kanilang nakikita. Irene Bonina, shoutout po Ma'am Irene Bonina. Sini Robles, good evening kagapay, dito muna ako, wala pa si Mayora. Salamat po Ma'am Sini Robles. Mamaya pa po si Mayora. Kate Nebreski, RT Boys po si Jomar. Tama po. Kay RT Boys po si Jomar. Tamsaktan, Irene Bonina. Salamat po. Good evening kagapa. Importante gumaling si Rina. Container jacking. Siyempre po, yan po talaga ang number one na inaasahan po ng lahat na gumaling po si Rina dahil marami nga po tayong kaabang-abang na inaantay. Shoutout Japan Charity Group, Jasmine Pilaes. Shoutout po daw sa taga-Japan, Tita M, Tita Kati. Sabi po ni Jasmine Pilaes. Sini Robles, kaagapay, 15 days lang pala ang valid yung BPO ni Rina. Temporary lang pala. Ay, hindi ko po alam po. LB Tomas, oo naman kasi ako napanood ko yung interview ni Dan kay Jomar. Sabi ni Jomar hindi na niya daw iiwan si Rina pag gumaling si Rina. Kahit daw gumaling si Rina, dyan pa din daw siya. Hindi daw iiwan sabi kay Dan. Pasensya na po kayo kung hindi ko po masyado nababasa yung iba. Nakakaligtaan ko po. Magandang gabi kagapay. Sana si Rina at Jomar pumunta sa Japan. Mi Aimot. Yan po ang hindi po natin masasabi. Pero pag once na gumaling po si Rina, pwede pong imposible na kukunin po ni Tita M po yan, si Rina at si Jomar. Para magbakasyon lang siguro. Pero sa ngayon, tumutok muna tayo sa paggaling po ni Rina. Derles Fernandez, Sir Kagapay, shout out to G-Brad, friend yan sila ni Princess Rina Tamsakdan. Ay, oo nga po, friend nga po sila ni Rina si G-Brad. Chad Cordillerans, ang channel po ni Jomar D purely charity mix yan, kaya nga pwede siyang maging reactor. Pag sinusubaybayan ninyo mga vlog niya, iba-iba topic niya. Yun din po ang pagkakalam ko, mix po yung niya. Kasi napapanood ko din po yung yung vlog po ni Jomar.
Ako hindi naman ako nag-unsub kay Jomar at isa pa parang hindi naman siya papayag na mag-love team siya kasi ang inisip niya ay si Princess Reyna natin. Ayun nga po ang ano po, hindi naman po papayag si Jomar. Kaya wag po muna natin husgahan. Kasi yung iba po hinuhusgahan po nila si Jomar kaya nag-unsub po sila. Benlor, ganun po ba? Oo, ang lamig kong ganun po ba? Ang lamig kung kung si Jomar mahalaga po masaya si Reyna, idol ko po si Reyna. Kaya idol ko po si Reyna, kuya, kapugi mo, gulod, Kalatagan, Batangas. Benlor. Lahat naman po tayo ay iniidolo po natin si Reyna. Jasmine Pilay, shout out G-Brad. Wala pa po si G-Brad po rito, tulog na siguro yon. LB Tomas, ako kahit mag-charity ka na, suporta pa din ako sa'yo, Sir Kaagapay, kasi mabait ka at matulungin. Salamat po. Mangyayari din po yan pag tayo ay nakauwi. Nag-reaction lang po si Jomar sa Edrica sa content niya, hindi po ibig sabihin na maka-Edrica na po siya. Solita Bautista, tama po yung sinabi po nyo, Tita Solita. Mods na sa Hali, kamusta na naman si Reyna, Sir Kaagapay? Kala ko check up ni Bibi Reyna yung, ang alam ko po online po yung check up po ni Reyna. Kasi magpiesta nga po sa Naga. Gandang gabi, Idol Kaagapay, Marinel Garcia. Magandang gabi din po, Ma'am Marinel Garcia. Leslie Andales, Labrador. Shout out po. Hello Kaagapay, good evening. Mabait si Jomar. Alam kong nandyan lang siya bilang kuya ni Rina. Hindi niya yan iiwan. Yolanda Carlos. Ay opo, mabait po si Jomar. Kasi makikita naman po natin yung reaction niya, yung galawan niya, tsaka yung malalahanin kay Jomar. Nandyan lang po si Jomar kay Rina bilang bilang kuya po ni Rina po. Frida Alano, marinig ko kay Rosan i-love team si Jomar. Ay haka-haka lamang po yan Ma'am Frida Alano, wala pa pong kasiguraduhan. Corazon Ventura, basta Kaagapay ayaw na namin kay Jomar, maggagamit din pala siya, nakakaawa si Rina ang sama niya. Ay wag naman po ganon Tita Corazon, kasi wala pa naman po tayong proof na manggagamit po si Jomar. At hindi naman po ganun siguro si Jomar para kay Rina po. Good evening Kaagapay, nakapanood ako ulit ng live mo, Rina at Jomar. Nandito po yung aking tita na si Tita Noemi Salina. Shout out po Tita Noemi at nakadalo ka sa aking live. Shout out po sa inyo po dyan. Kita-kita kits po tayo ngayong parating na January. Joan Ibora, Kaagapay, kamusta ka na? Lagi rin kitang pinapanood tuwing si Rina ang iyong i-update. Silent viewer po ni Rina mula umpisa hanggang ngayon, tamsaktan. Joanna Ibora, salamat po. Hayaan nyo po pag naka-join po ako sa Japan Charity Groups, marami po silang ibabalita po sa akin sa nangyayari kay Reyna. Robilyn Sadsad, Sir Kaagapay, di ba 15 pa lang si Bibi Reyna, next year pa siya mag-17. Hintayin natin ang birthday ni Bibi Reyna, watching from Iloilo City. Shout out sa lahat. 16 na po yata si Reyna, magsi-17 ngayong April. Lily Roa, sabi ni Rab, huli na daw yung love team na yan. Ayaw na daw niya mag-love team ulit. Ganun po ba? Yes, okay lang si Bibi Reyna natin. Lumabas na sila ni Kuya Jomar kahapon kasama si Kuya Ian Ramirez from Tita Gina Ahmad.
O si Tita Gina Amad na po ang nagsabi na ano daw, okay po si Baby Rina natin kasi lumabas nga daw po sila kahapon kasama si Jomar at si Ian. Yan po yung yung marami pong lumalabas na picture po nila ngayon. Yun po yung yung kanilang paggala kasi parang naboboring yata po si Rina kaya ipinasyal po si Rina. Si Tita Gina na po ang nagsabi po niyan. Mustasa kaya siya nag-react si Erika kasi gusto niya na maging si Erika na at ito para wala na siya karibal kay Rina. Ha ha ha, joke lang. Sa totoo lang, fans ng Erika ang panay comment na bagay daw si Jomar kay Ross Ann. Kaya naman mga fans ni Rina nagagalit na kay Jomar. Jasmine Pilais ay totoo po yan. Siyempre kung si Jomar po ay tawag po nun, may connection sa Erika, siyempre meron din po talagang magagalit na fans ng Rina. Kaya sabi ko nga may kanya-kanya po tayong tawag po hinanaig na kung sino po yung yung ating iniidolo. Kaya hayaan na lang po muna natin na at wag po muna tayong mag-unsub din po kay Jomar. Binler, okay lang naman po kung si Jomar, idol ko po si Rina, kuya ang pogi mo, Gulod, Kalatagan, Batangas. Ay hindi po ako pogi po. Katamtaman lang po tayo. Wala naman nakikita na mayroon siyang collab team. Palagi nga siya sa Mariam Kudarat. Wala naman pong collab team si Jomar. Kumbaga, nandyan lang po siya kay Rina bilang kuya po niya. Kaya yung Japan Charity Groups naman po ay kaya naman po pinagtatabi po yung picture dahil yun po bilang magkuya at lagi pong paulit-ulit po ng Japan Charity Groups na wala po silang pakialam sa mga love team na po yan at hindi po love team sila Rina at si Jomar. Yun po ang paliwanag po ni Tita M kay Kalingap Rab. Hinamusta sa Ma'am Corazon Bintora, wag naman po natin husgahan si Jomar, di po natin alam ang damdamin niya. Tama po. Murs na sa ali, sir, kaga pa hindi na nag-live si Ma'am Mayora. Baka mamaya pa po si Mayora. Cross, shout out po kay Sir Spike, kay Mayora, kay Ma'am Hasa, at syempre sa iyo po, Sir Kaagapay. Salamat po, Ma'am Cross. Maria Anita Beltran, magandang gabi sa iyo, Kaagapay. Magandang gabi din po sa iyo, Tita Maria Anita. Salamat po at nakapunta po kayo dito, nakasilip po kayo sa aking live. Shout out po sa 249 million views and 142 thumbs up down. Kung isipin, mas okay kung wala munang vlog kay Rina. Ang importante, nag-aaral siya at tuloy ang gamutan kay Rina. Pag gumaling na si Rina, magugulat na lang lahat. Tama po, yan, tama po ang inyong sinabi. Marinel Garcia, mas maganda po talaga na kahit once a month lang po i-vlog po si Rina o di naman po wag mo nang i-vlog para magugulat na lamang po tayong lahat na heto na pala si Rina, gumaling na po siya. 'Di ba? So pag gumaling na po si Rina, saka naman gagawa po yung Japan Charity Groups na kaabang-abang yung mga event na po yan, yung mga pasabog po talaga. Pero ngayon ay pa lang muna, nakatutok pa lang muna sila sa paggaling po ni Rina, kaya antay-antay lang po natin at ipagdasal po natin yung kanyang paggaling po ni Bibi Rina po. Para sa ganun ay
maging masaya po tayong lahat. Irene Bonina, oo, 16 pa lang si Dalagang Rina. Isang oras na pala po tayo mga kaagapay. Shoutout kay Ma'am Coroda, Ma'am Hasa, Ma'am Mayora, Maria Anita Beltran. Shoutout po Ma'am Hasa, Ma'am Coroda, and Mayora from Maria Anita Beltran. Evangeline Glian, 15 pa si Rina, sa April 9 pa siya mag-16. Hindi, ang alam ko po 16 na po siya. Erlinda Bautista, good night. Sorry po na shutdown CP ko. Ay okay lang po Ma'am Erlinda Bautista. Sir Masabari, mga silosa kayo dyan, magulo kasi mga Martes kayo. Sorry, kawawa naman si Jomar, wala naman ginagawa. Oo nga po, wala naman pong ginagawang masama po si Jomar. Tsaka malay po, tsaka ano po, si Jomar po ay siyempre may puso't damdamin po din yan na may iniidolo din po, siguro ganyan. Ano po, Badria Pomposer, kaagapay 15 years old pa lang si Biberina, girl natin, mag-16 pa lang siya sa April 9, 2024. Ganun po ba? Ang alam po kasi 16 eh. Binlor mula po ngayon, sa una mo lamang ako manonood. Sa'yo muna ako manonood. Basta wag niyo kaligtaan. Nabasahin po. God bless Kalagtagan. Ay okay lang po Ma'am Binlor. Hindi ko naman, pag nakaligtaan ko po ay pasensya na po kayo. Mahiya si Kuya Jomar kay Mama M niya kasi binibigyan siya ng pang-scout niya, Irene Bonina. Hindi naman po siguro binibigyan si Jomar ng pang-scout pang-scout ni Jomar. Hindi naman po siguro nagbibigay si Mama M. Siguro meron pong ibang sponsor ni Jomar na nagbibigay. Pero si Mama M, yung taga Japan ay hindi po siguro. Huwag po kayong magalit kay Jomar kasi admin siya sa Edrica. Maria Anita Beltran. Sure po ba kayo Ma'am Maria Anita Beltran na admin po si Jomar sa Edrica? Kasamahan niyo po ba si Jomar sa Edrica? Live na po si Mayora, Solita Bautista, live na si Mayora, ha. Good evening po kaagapay, masaya po ako na gumaling na po si Rina. Salamat po sa Panginoon at sa mga kalingap groups. Crescencia Ibalorosa. Ayan, siyempre po, lahat naman po tayo ay gusto po natin nakikitang gumaling po si Rina at sana pagdasal po natin na gumaling na ng tuluyan para makapag-aral na po siya ng walang yung iniindang ng mga sakit sa kanyang katawan, ganon, yung kanyang isip. Gina Katangkatang, ikaw talaga Sir Pogi, di po ba ma-in love si baby girl dahil kuya lang niya yon? Opo, kuya lang niya po yon. Pero malay po natin pag gumaling po si Rina. Irene Bonina, sabi ni Ate Roda, wait lang daw, merong upload si Kalinga Prab. Yan po ang ating abangan. Sa akin, ang pinaka-importante, hindi bibitaw ang mga sponsor, Maria Anita Beltran, ay hindi po bibitaw ang Japan charity groups sa pagpapagamot po ni Rina. Kasi hanggang gumaling na po yan eh. Sabi po ni Tita M.
Yes po, 16 na si Rina, going 17 sa April 9, 2024. Marinel Garcia. Yun nga po din ang alam ko, 16 na po siya. Next year, 17 na siya sa dalagang Rina, Irene Bonina. Rose Cross, kanina po nag-live si Mayora. Kinikilig nga po sa picture ni Rina at Jomar. Jorin lang sa kalam, Marinel Garcia. Rot, good afternoon, watching from Firdaus, Kuwait. God bless you po, kagapay mo. Musta po kayo? Okay lang po, Ma'am Rot. At shout out po sa iyo, Ma'am Rot. At nakadalo po kayo. Maria Anita Beltran, Tamsakdan. Salamat po, Rot. Solita Bautista, 16 po si Rina, may 17 pa lang po siya sa April 17. Sa April. Opo, yun po kasi ang pagkakalam ko po eh. Marina Santander, good evening, kagapay, God bless. God bless din po, Ma'am Marina Santander. Wala na talagang ginagawa, natuwa ako siguro sa Edrica kasi kalingap nga eh, LB Tomas. Noon pinarehistro ni Roda si Rina sa Lohika, sa birth certificate niya ay born 2007. Siya ay 16 na siya. Yun nga po eh, sinasabi ko 16 na po si Rina. Nabalitaan ko lang. Nabalitaan nyo lang din pala. Balita ko nabanggit ni Rob vlog niya si Rina doon sa isang account niya, Irene Bonina. Baka doon po yun po yung sinasabi po nila na abangan. Marjon Laroso, 15 na po si Rina noon pa, nag-birthday noon April 9. Lagi po si Jomar kanila, Erika, Preda Alano, Leslie Kidanggala Burbano. Rina 17 na April kasi 16 na siya ngayon, sabi ni lolo niya, kita birth certificate. Salamat po naman kung hindi bibitawan si bunso ni Mama M, Maria Anita Beltran. Po hindi po bibitawan ng Japan Charity Group si Rina po. Maniwala po kayo sa akin. Kasi kung once na bibitawan po yan, ay siyempre masasabi ko din po dito sa live ko yung mga ganyang bagay, pero hindi po talaga bibitawan ni Tita M yan. Kagapin mo po, pwede nawala ka Team Baby Rina na yan, ma'am. Kagapin mo, pwede nawala ka Team Baby Rina naman yan, pwede nawala ka Team Baby Rina na yan. Man si Mama M, Roda na lang katandem Baby Rina para hindi masaktan, hayaan yan lalaki. Ay hindi naman po kalab team ni Jomar si Rina. Kumbaga kinuha po ni Mama M si Kalinga Roda at saka si Jomar Iyan bilang alalay lang po nila pag dinadala po sa Naga. Corazon Ventura, basta gusto namin kumaling si Rina, maligaya na kami. Tama po. I-vlog sa isang account niya para mababa views, just seeing charcoal din niya. Gina Ahmad, wala naman sinabi si Jomar na admin siya sa Edrica, huwag kayong maniwala sa mga fake news. Yan po sinabi po ni Tita Gina, baka fake news lang po yan kasi gusto nilang siraan si Jomar. Alam nyo naman po sa social media, marami pong kumakalat na fake news. Ikaw na wag kang bibitaw kay bibi ko, Bibi Rina, Maria Anita Beltran. Hindi naman po tayo bibitaw. Mabait si Jomar lalo na noon na papiding siya, kaya nakakatuwa si Jomar at Rina, tuwang-tuwa si Kalinga Rob kasi masaya si Rina. Lahat naman po tayo ay pag nakikita po natin masaya po si Rina ay siyempre masaya din po tayong lahat.
So, 1 hour and 10 minutes na po tayo. Dito na lang po natin tatapusin ang ating live. Bukas na lang po ulit siguro mga kaagapay, at maraming salamat po sa inyong pagdalo sa aking live. Promise po bukas magla-live po tayo ulit. Tapos mamaya ay makikibalita rin po ako sa Japan Charity Groups kung ano po yung update po. So muli po, maraming salamat po sa inyo, at dito na lang po tayo tapusin ang ating live. So ingat po kayo palagi, at magandang gabi, hapon, at umaga kung saan man po kayo sa sulok ng mundo naroroon mga kaagapay. Lagi po tayong mag-iingat. Maraming salamat po muli, and God bless po.